Maganda yung tubig dito mga kaibigan. Ganda. Oh. Aqua. Ang ganda ng ano dito, karagatan. Dito sa dalampasigan ng Natalon. So mga kaibigan, parang ano na ito, parang Boracay. Sa sobrang ganda ng tubig. Yun, mga kabulagsak, kamusta kayo? Anong balita? Yes, yo! Hello mga kaibigan, kasama ko si Kuya Efren at pupunta kami ng Natalon. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Pupunta tayo sa kabilang bayan. Nandito kami sa Lubang Island, pero pupunta tayo sa kabilang bayan, sa Luok Municipality of Luok. Ilang kilometro po yun? Nasa 5 kilometro, umpisa dito. At mahihirap ang daan, matataas. Matataas tayo sa kabundukan. Kaya ang aming sasakyan ay stroll. Ganito lang ang sasakyan namin dito. Ito ang aming kotse. Yun! Woohoo! Ito po yung mga kabundukan dito. Mga taas sa kabundukan ng Tilig. Parang kay Tilig. Bago tayo sa katawin ng munisipyo ng Luok. Ito po yung ano natin. Tulay. Unang tulay. Marami tayong tulay na dadaanan. Marami. Dalawa, tatlo. Yun. Tatlong tulay. Mas matataas na bundok ang ating mga dadaanan. Ito mga kabulagsak ko. Kitang-kita nyo naman yung view. Napakaganda. Solid na solid. Ayun o. Oo. Oo. Ayan ang kabundukan ng Ito ang Lubang Island. kabundukan ng Lubang Island. At yung ano natin dito, daanan. Talagang maganda na. Ayun o. Solid na solid. Ayun o. Ayun. Nice. Bakit po Natalon ang tawag? Ayan ang tanong ng tawag doon ay tumatalon talaga ang tubig. Pero kung may sasakyan kayo, okay, dahil samentado na po ngayon dito sa Lubang. Ang munisipyo ng Luok ay napakaganda na ng karsada. Ang importante lang po ito, kung paparito kayo, may sasakyan, o magre-renta po kayo doon sa pier ng tricycle. Kung anong gusto nyo sasakyan, meron naman po marirentahan. Yun, magkano po ang renta? Papunta ng Luok. Man dito akwan mga sa 1,000 plus. Dahil dito sa Lubang. Man dito ang gasolina, dahil sila nga ito. Yan, Lubang Island, mga kabulagsak. Kaya kung meron po kayong motorsiklo, Kung kayo pupunta rin mas maganda po. mas maganda kung magdala kayo ng motorsiklo. Sasakyan. Kasi meron naman tayong Roro, napakalaki. At magbabayad kayo doon ng charge fee para sa inyong motor o sasakyan. Hindi ka Kuya Efren? At ito na, kami ay umaahon na mga kabulagsak. Yan, paahon. Yan, maraming ahonan to, napakataas. Yun o, maraming ahon. Pagod na ba? Titignan natin ang makina ni Kuya Efren. Natin kung kakayain natin. Kakayanin. Napakataas po ito. Yan, napakatarik na eh. Yan o. Puro bundok na ito mga kabulagsak. Papunta na Luok. Yun, malayo-layo rin. Mga ilang minuto po ang ating ilang minuto, mga isang oras. Ating ura. Mga kalahating oras mula Barangay Tilig papunta ng Luok mga kabulagsak. Mga kaibigan, ahon kami, ahon. Matatarik ang ano dito, naahon namin. Yun, mga kabulagsak. Yung view dito maganda oh. Mga kaibigan, ito yung tinatawag na Natalon. So sa panahon ngayon, tag-init, hindi po talaga ano to. Hindi siya maraming tubig.
Dahil ano ngayon, panahon ng tag-araw. Pero kapag ano, tag-ulan, talagang napakaganda dito. Yan, ipapakita ko sa inyo ang tinatawag na natalon. Napakaganda dito kapag merong tubig. Maganda mag-swimming. Yan o mga kaibigan. Kitang-kita nyo naman, di ba? Yan, maraming tubig dyan kapag tag-ulan. Pero ngayon wala talaga. Babalik tayo dito sa ibang pagkakataon para masilayan natin ang kagandahan nito. Okay? Yes yo mga kabulagsak, mga kaibigan, update vlog. Nandito kami ngayon sa tinatawag na natalon. Napakaganda ng karagatan dito at ang buhangin dito, makikita nyo naman. Yan, basa-basa pa. At ang buhangin dito ay talagang napakaganda. Pwedeng pwede. Pag gumagawa ng mga bahay, buhangin, ang kulay ng ano dito, buhangin, di ba? Parang puti, puti baga. Kayo nagbaga ang humusga. Yan, mga kabulagsak ko. Napakagandang tanawin dito. Kitang-kita nyo naman at walang daya na talagang sobrang solid ang kagandahan ng ating kalikasan. Kaya't mahalin natin ang ating inang kalikasan dahil tayo rin ang makikinabang. Yung mga palaisdaan, marami ditong pwedeng mahuli ng mga isda. Alagaan natin ang ating kalikasan dahil ito ang nagbibigay sa atin ng kabuhayan sa pang-araw-araw. Lalong-lalo na yung mga mangingisda natin dyan. Saludo kami sa inyo. Pagkain sa pang-araw-araw. Grabe, sobrang ganda, diga mga kabulagsak. Solid na solid ang view dito. Pwedeng pwede ka dito mag-swimming. Diga? Titignan ko yung pinakatubig din talagang napakaganda Grabe, parang gusto kong maligo mga kabulagsak Ang ganda ng alon ganda ng karagatan. Solid. Mga kabulagsak, susubukan natin yung tubig dito Napakalumig ng tubig mga kaibigan. Parang masarap maligo dito Ang lakas ng alon. Umuuga-uga ako mga kaibigan Grabe, solid na solid yung view Ganda. Yung tubig dito napakalinis. Talagang pwedeng mag-picnic, maligo. Parang Boracay na rin. Mga kabulagsak, basta kayo. Mag-swimming dito Gusto ko mag-swimming Napakaganda naman dito. Ang lamig ng tubig. Sobra. Sa mga kaibigan, parang parang Boracay. Sa sobrang ganda ng tubig. Yon mga kabulagsak, napakaganda ng view dito. Talagang kahanga-hanga. Yan, bukod sa kakaunti yung mga tao na pumupunta dito, napakaganda ng tubig. Yung pinakabuhangin dito, maganda rin, color white. Grabe, solid Diga? Sarap dito mag-swimming. Pag ikay nakatira dito, lagi ka nang nakapaglangoy dito sa lugar na ito. Kaya tinatawag na natalon. Woo! Grabe, lakas Pupuntahan naman natin si Kuya Efren. Nagbablog yun Tayo na! Sarap dito langoy-langoy. Grabe, solid Ganda, solid.
kaibigan, kamusta kayo? Anong balita? Ngayon naman, kalublob ko lang dito sa tubig. Talagang napakasarap lumangoy dito at magtampisaw. Bukod doon mga kabulagsak, pasensya na kayo kung hindi ako nakakapag-research dahil nga sa sobrang hirap ng internet connection dito at kakaunting mga kaalaman lamang aking mga nababahagi sa inyo. Woo! Grabe! Ito mga kabulagsak ko. Yan, hindi ko alam ang tawag diyan. Pero dito kasama ko si Kuya Efren. Tignan natin ang kagandahan ng kalikasan. Ang mahirap lang dito mga kabulagsak, yung internet connection dito sa Lubang Island. Kinakailangan mong bumili ng Wi-Fi router. Merong signal doon sa pinakabayan. Pero dito sa Tilek, dito sa Natalon, napakahirap ng signal. Yung mga kaibigan, no, ang gaganda ng mga bato dito, di ba? Ganda. Oh, solid na solid. Mga kaibigan, no. Ganda. Oh. Ito mga kabundukan yan. Yan si Kuya Efren nagbablog. Maganda yung tubig dito mga kaibigan. Malinaw. Malinaw at maalat-alat. Tubig alat. Mga kaibigan, rock formation pala ang tawag dito sa aming binabaybay. Yan, napakaganda, di ba? Di ba? Solid na solid. Hop, yeah. Paning. Kaya ako ang ganda ng ano dito, karagatan. Dito sa dalampasigan ng Natalon. Talagang highly recommended na pasyalan nito, mag-picnic, magsaya, mag-swimming. Maganda yung mga rock formations dito, maraming mga bato. Ingat lang sa paglalakbay dito para hindi matisod, madulas dahil malalaki yung mga bato dito. Bukod doon, magdala kayo ng sasakyan at meron kayong extra na gasolina para sa paglalakbay ay hindi maantala. Dahil kapag wala kang dalang gasolina ay talagang sobrang napakahirap. Okay? Mga kaibigan, napakaganda ng tubig dito, napakalinis. Masarap dito magtampisaw, maligo. Alright. Ano, sobrang ganda, sobrang linaw. Inaantok ako dahil sa sobrang sarap ng simoy ng hangin. Yung tunog, yung bawat tunog ng tubig dito talagang nakakaantok. Okay? 'Di ba? Sobrang ganda ng kapaligiran dito sa Lubang Island. Kung nais niyo pumunta sa Nasugbo, ang pinaka port of Nasugbo. Doon kayo babiyahe. Ang pamasahe doon ay nasa 500 piso. Kabulagsak, napakaganda ng tubig, napakalinaw, napakalinis at talagang kahanga-hanga ang kagandahan ng ating kalikasan.
kaibigan, kamusta kayo? Update vlog. Napakaganda ng ano dito, ng lugar dito, talagang solid na solid. Ito, kapag color white itong ito color white, ibig sabihin yan mga kabulagsak, mga kaibigan, ay mababaw pa yan. Pero kapag nakita nyo na yung color blue doon, ay talagang ano na yan, malalim. Yan, ito mababaw to, hanggang ano to, pwedeng hanggang bewang. Okay? Yan, napakaganda dito. Yung ano dito, yung pinaka mga buhangin ay talagang sobrang solid, sobrang ganda. Na parang ikaw ay nasa Boracay. Diga mga kabulagsak, ang ganda oh. Dito pa lang ako pero solid na solid dito, ano, lumangoy-langoy. Grabe, ang ganda. Walang katulad. Parang Boracay. Pero hindi pa ako nakakapunta ng Boracay. Pero masasabi ko na talagang sobrang ganda dito sa Lubang Island. Ito po ay tinatawag na Look Natalon. Talagang kahanga-hanga ang lugar na ito, mga kabulagsak, mga kaibigan. Ayun, no? Kitang-kita sa gitna ng karagatan. Grabe, ang ganda dito. Ganda dito mag-swimming. Ano, napakalinis ng tubig. Ang ganda ng alon, no? Woo! Grabe! Ganda ng alon ng tubig, Oh. Kaibigan, yung color, yung mga ano yan, mga alon na yan, color blue na yun na doon, nangangahulugan na yan ay malalim na. Pero ito, yan, pag ganyan ng kulay, mga kaibigan, mga kabulagsak, mababaw yan. Ito naman yung mga puno dito sa gilid-gilid dyan, yan ay protection. Ang sabi nga ni Kuya Efren, para maproteksyonan yung mga buhangin natin dyan. Okay, doon naman kami kanina galing sa maraming mga batuhan, mga rock formation. Napaka-solid, diga mga kaibigan. Ano gang masasabi nyo? Diga, napakaganda. Ano, napakalakas ng alon, no? Grabe. Lumalayo na ako sa aming di ba? Malalim ba? Hindi malalim mga kaibigan, no? Hanggang tuhod ko lang. Pero nakakalayo-layo na rin ako mga kaibigan. Ayun, Diga, ang ganda. Sobrang solid. Ayun yung mga kabundukan. Grabe sa ganda. Woohoo! Grabe, ang ganda, Solid na solid. Marami din yung mga lumot, Lumot bagay, ano baga ang tawag din sa mga ganito? Sa pagkakaalam ko, lumot, grabe, ang ganda. Maraming salamat sa ating mga taga-subaybay at taga-panood ng aking mga videos. See you sa aking mga susunod na mga vlogs.